ang project. Pero, ang tanong is, kaya ba natin gawin o ayusin ito? Ito po ang ating misyon. Ito po ay table na nakadisassemble na. Dahil sa sobrang luma, ay ninais na po ng ating kliyente na ipa-repair siya kasi masasayang nga naman yung kahoy. Kasi ito ay halos 50 years old na. Kumbaga, talagang matanda na itong table na to. Halos sobrang katandaan niya, bumigay na po yung mga pako, yung mga dugtungan. So, imbis nga naman na itapon o ipamigay, may ninais niya na ipa-repair na lang ito. At ito ang ating gagawin. At ito po ang ating misyon. Paano natin ito may isasaayos at gagawin nating moderno ang design. Sige po, tara, umpisahan na natin. 3, 2, Ito po ay hindi na ako nagkaksaya ng panahon para isa-isa yung pantanggalin yung mga pako, yung mga lumang pako na napulok na dahil sa matigas ang kahoy, mahirap itong tanggalin. So ang ginawa ko is kung nasaan yung area ng mga pako, ito ay natrim ko na lang ang sa ganon hindi ko maka-apply ito sa proseso sa pagsasagawa ng ating naman ay kinailangan talaga natin tanggalin ang mga lumang pako, mga nabulok na at mga putol-putol na dahil kailangan nating i-replace ang ilalim ng ating table. Sa ganon, pag dinaanan natin siya ng planer, hindi madadamage o maapektuhan yung talim ng ating planer. Medyo mabusisi nga lang, pero kailangan natin habaan na ang ating pasensya para sa ikagaganda ng ating project. At syempre, pagkatapos natin tanggalin yung mga pako, initially, kailangan natin siyang ilinisan o gamitan ng sanding machine. Na sa ganon, makita natin kung meron pang mga nakatago na putol na pako bago natin siya gamitan ng planer. Kasi kung makukunan nyo, itong kahoy na ito malapad pero uneven yung kanyang surface, hindi siya pantay-pantay. So kailangan natin siyang i-planer at nang sa ganun maging presentable naman ang ating project sa ating kliyente. Dahil nga sa kailangan nating pag-asawa-asawahin ang ating mga pira-pirasong kahoy, kailangan nating masigurong even din ang ating edging. Nang sa ganon, pag inassemble natin siya, maganda ang pagkakalapat ito.
dito ay gagamit tayo ng dowel. Kung sa ganun ay lalong mas matibay ang ating ikinabit na portion ng kahoy. Kung saan ito ang magdudugtong o magbiging connector ng ating dalawang piraso ng tabla. O ayan, sa wakas, nabuo na natin ang gagawin natin countertop. Alright mga ka-espesyalista, tuloy-tuloy na tayo. Hintay lang tayo na magdamag, palipas tayo na magdamag at atin na pong siniframe ang mga sobrang dawit. Initially, ginamitan ko muna ito ng chisel. Sa final trimming, nagamitan po natin siya ng router. Sa ganun, pumantay na po siya sa ating countertop. So, okay na nga mga specialist ha. Dahil nga sa may mga bubal mo, pinapakuha siya ng mga katun. Kailangan ko siyang standard para makita ko kung nasa saan ngayon yung mga location ng mga kakoy na pinaguluhan. Kailangan natin siya tanggalin. Kaya pag hindi natin ginagawa, yun ang sisimula na pagkagulo ng aking awit. Kasi dati na siyang nilima. So yun na nga, after natin ma-pull out ng mga lumang pako o yung mga napulok na napako dito sa ating countertop, so pwede na natin siyang gamitan ng planer. At para lalong tumibay ang ating ginagawang countertop, pinakapal ko ang edge nito gamit ang mga pira-piraso lumang kahoy. I don't know how we called that love. I was just a child, and you had me on speed dial. I don't know how. Okay mga katropa, tuloy-tuloy na ulit tayo. Makalipas na magdamag, kailangan na po natin i-trim ulit ang mga naka-usling dowel na ilalagay natin dito sa palibot ng ating countertop. Know how we called that love. I was just a child, and you had me on speed dial. I don't know how we called that love. I was just a child, and you had me on speed dial. I don't know how we called that love. I was just a child, and you had me on speed dial. I don't know how we called that love. I was just a child, and you had me on speed dial. So ayan mga ka-espesyalista, makikita nyo ang dami nating dapat i-repair dito sa ating tabletop. Makikita nyo mayroon pang nakalagit na pako. So pangit pagka ganito lang pipinturahan natin. Kailangan natin itong i-replace nang sa ganun gumanda naman. Ayan. Ayun. Ito, maraming damage ang ating tabletop, pero maayos pa naman natin to. At the same time, siguro kailangan na natin siyang lagyan ng forma. Okay, so mga tropa, pagtanggal ng top ko, ginagita ko siya ng tubig kasi para niligo ako sa gamitan ng tubig para hindi ako siya sumiha.
like my voodoo doll, then I'll tear you apart. I'll put a spell on you, then I'll break your heart. Poke you like my voodoo doll, then I'll tear you apart. I'll put a spell on you, then I'll break your heart. Poke you like my voodoo doll, then I'll tear you apart. Thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement, spend my time trying to erase them. But when you hold me in the fantasy, it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress. I confess, I get dirty thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Dirty thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement, spend my time trying to erase them. But when you hold me in the fantasy, it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress. Shoutout nga pala doon sa napaka-supportive at napakabait kong kliyente, si Mr. Armando A. Camposano na taga Sampaloc, Sorsogon City. Salamat po sa project. Mabuhay po kayo at God bless. Thoughts about you, they get worse when I'm without you.